Nandito tawag dito. Ay, Pag namatay na, tutubo yan ulit. Ano lugar tawag dyan? Gonzaga, kung saan marami ang tinga. Ha? Ha? Nino. Tagtabtabokol? Oo. Hey! Joy! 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 Guys! Joy! Sayang, di ako napanood ng pagkuha nyo. I-upload namin to sa YouTube namin, guys. Di Ilocano Hunter. Yung pangalan namin sa TikTok, yun din yung pangalan namin sa YouTube. Panood na lang, guys, at paabang naman sa upload namin na ito. Lulutuin din namin mamaya yan, mga ka-idol. Gumatang kayo! Uong! Gumatang kayo, uong! Anong luto? Pwedeng adobo, pwedeng dinengdeng, papaitan. Joke lang. Kilawin. Kilawin. Kilaw. Yan guys, tingnan nyo. Kapag nakarating kami doon sa amin, ubos yan. Di pa nakakarating sa darat, sa tutunguhan guys, ubos yan. Idol, catch and cook naman kami. Yung namin, content namin, catch and cook. Ay! Talaga? Binibenta nyo ba? Minsan mga kaidol. Minsan di naman. Pinapamigay lang ba? Salamat idol sa pag-subscribe. Share the live video. Konsyal Joey guys nandun. Nagtatabukol, nagdadalaman. Papaudi mo ka. Ha? Sarili ka mo guys. Nagsinampanggal. Hunter. May isang kasama natin. Ka-hunter. Sarili tayo, Tre. Sarili ka pa. Sarili tayo pantuilong ka din. Uong kalaw guys. Lobo di ba Tre? Uong kalaw. Kabuteng kalaw mga idol. Yan. Charger di pala yun. Salamat po sa pag-subscribe, Coco France. Ay, lumalalim na. Lumalalim na yung tubig. May ilog, may hanging bridge kami doon, oh. Hanging bridge. Guys. Yung ating dalaman. Ano ko kaka? Marami kang kuha ba? Tignan natin. Hoy! Fully reveal. Ay! Pangsagpaw. Ang sagpaw guys. Ang sagpaw doon sa kabuteng. Nakakamatay po yan sir pag nasobrahan ng pagkain. Di pa naman po kami namatay. Buhay pa kami idol. Tagal na kaming kumakain yan. Dito sa tabing ilog guys, nakuha to. Sa may palayan, tapos tabing ilog. Diyan kadalasan tumutubo mga kabuting ganyan. Kabuting kalaw. Dito sa Kalaw. Kaya nga tinawag na Uong Kalaw guys, kasi yung barangay namin is Kalaw. Kalaw ba?
Barangay Kalaw, Gonzaga, Cagayan. So ang tawag doon, Kabuting Kalaw. Hahaha. Video ko na ito. Ay, Dexter. Sorry, Brad. Napan ko. Itay pamantin. Kano daw? Ito pumanting. Ano? Mamunso ba yan? Hindi yan, ano guys. Hindi yan mamunso. Kalaw nga yan, kalaw. Iba yung mamunso ba? Pag, wan, uong bunton, aday. Mamunso ko na da. Pwedeng ano, adobo. Oh, oh! Bumatang kayo! Ay. May klase pala. Sorry. Di ko napansin. May kagala. Dexter. Sana all brown ang chinela. Pare-parehas kami ng tsinelas guys. Oh. May iba lang, naiiba. Nyat na kan ito eh. Basta kumaamin ng kolot. Hindi masaya. Ito yung pinamasarap. Yung maliit-liit pa. Virgin. Yung parang banggal ba? Yung shape niya guys. Parang ethics. Aglala. Maputi ang kalaw. Ito tignan niya iba yung shape. Kung green minded ka guys, alam mo na yung shape yan. No choose, no play. Oh. Tara pa kung tayong jacket. No shoes, no play. Balot sa... Oh, pwede. Na? Na? Pai. Aman. Amma di ang mga luto. Nay masyado ko na. Suyad adobo na kamama. Pugit ka ko muna sa amtil luto. Kanta kang muna tilay de. Dapat sa bude din nalay tag. Aji ni. Masarap idol ang soup dito. Sa dyan. Ini mas ka na masabawan. Sinabawan, adobo, pwede dito guys. Lauya. Ha? Bawa? Bawang sibuyas. Ay, lagyan mo daw ng bawang sibuyas to guys. Ano luto? Talo. Masyadong ano na to? Masyadong matanda na oh. Nag-crack na oh. Nag-crack na. Ay talaga. Yan yung talagang ano, yung masarap pa, yung maliit. Naalala ko madagi babasit pa jay. May sama ta jay. Ito yung ano, medyo matanda na. Isang dangkal oh. Di ka mga lamang nyo eh. Anong ginagawa mo? Picture ka pa. Prito? Pwede prito guys. Kilaw. Masarap-sarap to mga kaidol. Sa luto na sakto na. Pasabi-sabi ng luto guys eh, di pa namin alam yung luto. So ate sa buo. Yung matatanda yung may alam ng luto nito. Kalaw. Kami di namin alam. Buong kalaw ba? Malang terti ko total. Prito pwede. Kaya tan tatang dito. Ada kinyawan. Teh, Sino may galagarod? ay ka mga laong toy konde. Undang ang pinaw. Adda. Kagaya. Api ka sa notikuan na ito eh. Tagabatan ka. Backflick ng camera. Mundo awan.
Uy, saan mo? Apa? Ang kasali. Oh, dadaan mo tabi yun. Anya? Ama na. Ne. Sa tinig kabel nga. Bama. Bili kayo dyan guys. Wait lang, agangasak lang. Nabanog mo. Dalawa camera natin guys. Tawag dyan Oppo. Tapos nagbibideo tayo GoPro. Pang vlog natin guys. Sana yung mga bibili eh. Hindi kanya-kanyang binibigyan namin isa-isa dito guys. Kung gusto ko kumuha, kuha na nga. Te, kuha ka dito kung gusto mo. Ito yung gusto mo idol. Oh. Malit pa ako live. Apay. Ne? Ang racket mo tapos kalkalugong ko. Ni kalugong ko lang. Wala, detan. Kalasin. Maganda naman no overon eh. Kinita yung amin. Yan ang kalang tayo. Nawa ni. Babati da pa eh. Eta. Oh, dumat kayo. Oo. Kano benta? Hindi kami nagbebenta guys. Na? Ibibigay lang namin, binibigay. Oo, manin na damanin na eh. Saktan nyo ka na MP. Ni ano kaya? Ano? Ikaw pa dyan tayo sa kapal. Nilaglag tawagan mo na aminan. Napanag-jote. Kanang duty. Ito yung may tanim mo. Nalaylayo Ulo to. na talaga. So jay bagbagaking kakaawanin kung kunam ngamin ide. Nagtubo naman. Tubo naman eh. Uung kalaw. Oh, man, nagpeso. Alos ko ano ita. Mayadam ka daw. Panes. Nakadeta ni. Jan Rabanes. Ungarod nila Manok pang lakoyo. Ang ningilakla ko idol. Para kanya mi lang agiting nagkakaroba. Ay. Ni uwi ngalan. Matik. Ay tanay tinalambo na eh. Nalaylayo. Nay na jibay. Parang bahay ba? Ang mga ano, ang tawag dito? Duwende. Oh. Bahay ng mga duwende. Oh, di ba? Tapay kastoy. Ang babasit. Ako ba tinaimas? Ayan guys, nalinisan ng ating kabuti. Ayan, nahati-hati na rin. Ito lulutuin ito mamaya mga ka-idol. No. Oh, ito yung ano niya. Prito. Espada. No, di ba? Ayan guys, hindi natin maluluto to ngayon. Wala tayong gasol, ubos pala. Tagal guys, lobat na tong GoPro, wala pa tayo. Ayan pang luto. Sad to say.